Hey, what's up mga kakusa? Welcome back at muling nagbabalik syempre ang inyong lingkod Ranel Baligwat guys. So welcome at your service na naman tayo guys. So we are here at part of Valencia, which is tinatawag na dike mga kakusa. Kasama ko ngayon ang aking buddy. Ito, Jimel Moring. Nag-jogging pa siya guys. So let's take a video from this area. Yeah, English lah. So abangan mga kakusa at puntahan ko lang yung isang kasama ko. Meron tayong ipakilala sa inyong lahat ngayong araw na ito. Let's go. Akabot sa bagay lang rin sir, kayong pag-intro din mo. Siya? Makakita kag babae, saan ko rin mo? Hindi ko, ulawon, hindi ko ba eh. Makakita kag babae, smooth. Ako mo kita ka man. Saan mo karne mo, gusto ka ila-ila sa bahay, saan mo karne mo? Wala eh, ulawon niya ko. Hindi mo chatan? Chatan ko mo. Kanang, hi, dili mo reply, sweeting. Oh. Ako kay, pansin kayo lang, papansin niyo ang iya tayo. Ang mga guwa. So muna yung first interview ko rin guys, no? Naka-video din. So muna yung mga galawan sa kami ko guys, mahihain ba? Boy, banta basta mga mahihain, cute. So mga kagusa, nandito na aking kasama Jimel Moring, mga basin na kay shoutout sir. Ikaw sa itawad sa imong liston kasi mabuhi siya. So kakabalo mabuhi siya kalit. Anytime pwede siya abuhi sa imo ah. Wow. Pwede na muna kalikon o sa pagkatan niya. Sobrang hugot ng kasama man. Yeah. So guys, ang ganda ng view dito sa dike or Batangan man rin. Batangan niya. Batangan no. So na yung mga dalaga din no. Solid. Kasi may extra mo ba? Hi ma'am. Good morning. Oh my God! Wow! So, wala, didma tayo guys. Kailangan natin tanggapin yung katotohanan. Chacha ni Bus na. Ilay pa ito siya na boss. 40k? Hindi na, baligya dong. Mali tayo. Amo dako pila man ka man sa imo. 8 months pati sa anak niya. Ako na kayo. Gusto ni kaya niya kaniya. Pero dili kay siya mantas gid. Diba? Sada kay Gyodri guys. So did mata sa mga girls guys, wala tagipansin. My God. So bird. Natakan sa Batangan guys. So did mata ito guys. So sobrang ganda ng view, man.
Deadma tayo guys, so wala tayong magawa. Nag-good burning pa naman tayo, hindi tayo pinansin. So kailangan natin tanggapin ang buong katotohanan guys na meron talagang mga taong ayaw sa atin. Yeah, alright. Ginagawa. Ano ba rin? Miss na kaniya. Didma? Didma tayo? Wag ipansin si Ranela eh. Sabi Wala. nang si Ranela gina niya og mga dalaga, suminyo ag lawas. Wag matang. Bisa nagbam na, good to good. Dapat. Morning sir. Yun guys, tapos na naming mga jogging kunuhay guys, no. Pauwi na kami, pauwi na. So, dadaanan natin yung malaking eagle dito sa Valencia guys. Against the light guys. Tungod kayo ni against ako now. The light is against you. Against me. So other girls against me to us. Twink. Grabe. Solid ang beauty guys. So pwede mo magdala direct mga uyap guys. Kung amoy uyap. Trivia of the day. Pwede mo dre mag-meet. Duralex means First meet. Dalo maybe harsh but it Oh, is diba? dalo. Oh. Yeah. Gusto mo pumalaon guys. Sa iya magputana guys. Sweetie na sweetie. Sweeties na siya sweetos. Trivia of the day. Yeah. Tarangan guys, yung eagle lang marin siya. Yeah. Solid. Malupad na karon na sa pagitan ako. Malupad ko na sa edit guys. I believe I can fly. I believe. Bring. Wow. Wow. Zoom na. Kana kaya ako itag live. Itag live. Bang, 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 bang. Ito, si Kon sa ganito. Tawag na balik. Nandito tayo sa eagle nila mga kusa. CFOC Golden Harvest Lady Eagles Club. Yun. Para sa mga ladies ni Eagle guys. Abi ako ang eagle so. Fraternity wa. Oo. Kaya ito kasi Pasko. Pa man Eagle man to sa Pasko. kanang dili day club na daw. Labra. Para ban. Pero kasuyakan di hapon kay.